Vlogger! Medyo weirdo yung boses ko kasi kakagising lang. Pero ito na isa sa mga pinakahihintay na araw namin dito. Nung makompleto kaming banda. Ngayon dito kami susunduin si Haki. Tapos maya maya si Jed naman. Ayun! Hi boys, nakita ko na si Haki Astig. Sup! Nice shirt! Hindi mo dinala yun, ano? Oo, yung armor mo. Kaya mo maglakad o ikot namin? Kaya? Medyo far. Medyo far siya. Ay, umulan. Umulan? Okay, ikot natin. Hindi, wala na umulan. Oo. Medyo malayo siya ha. Paano natutugtog? Tatayo ka? Opo. Hindi nakatayo, may sakla eh. Nasa Vivo phone ulit tayo dahil naiwan ko yung GoPro. Pero dito naman kami ngayon sa Terminal 1 para sunduin si Jedi. What? What's up? Jedi? So ayun po, no? Ganito po yung mga sinasadya namin locations. Ayan. Kasi wala eh. Ganito kami mga trip ng kabataan namin eh. Namimili kami sa Mercury Drug ng mga legal na gamot. So, Ba, ito na ba yung first time na makikita kitang bumili na something? ito. Ano sa Kasi mga pagkain? ano eh, tag 25 pesos lang. Hindi. Hindi ka marinig. Baka makikin naman eh. Sabagay. Baka hanapin mo yung text. Hindi ko nakita yung intro. Ay, ito. Okay, stop over muna kami dito sa, hindi ko alam kung saan to. Okay, kami gutom na, kailangan na mag-rice. Or Pinoy's boys. Ayos ba tayo dyan? Ayos na ayos. Nagsiset up lang po ako ng napaka-legal na vape. There's no sun up in the sky, don't know why. There's no sun up in the sky, don't know why. There's no sun up in the sky, don't know why. There's no sun up in the sky, don't know why. Guys, meeting tayo. Okay. Meeting tayo kasi... Dito si Kapitan Totan. Wait lang. Bago magsimula, i-drawing niyo si Haki. Like one of your French models. Ayun. The next day. Wait and bake kami. First time ko. Nag-explore muna kami ng lugar. Nag-explore kami ng lugar na dito sa Sundowners. Kaya muna ni Master Jedi. Treasure
ginawa ko. Sobrang ganda dito. Pricey lang, pero maganda. Tayo na nakaraan dito. Guys, sige na. Head up na kami kakain sa restaurant na lumulutang. Bagay na bagay sa amin mga laging lutang. So ano, apat na lang pala tayo sa sa Treasures of Bolino. Hindi na sila kasama. Titignan pa kung dito, if ever gusto nila bumisita, tignan natin kung may place sila. I Minds Clothing. Baka naman. Blood donor. Blood donor. Tolova clothing. Let's go!